version of Daratang na Pasko written by Daratang in Emergency mga kaibigan. Magtinda na yung pensa. Magtinda siguro nga yung personal din eh. Low. Thank you so much. Written by Parang Pasko, magdalayan saya, murang maglago, ating pamitalong. Balang neto, Jumia y Jesus, balang pamilya, Palagyan mo dito. wala ka rin mata. Tapos aliado ah.